Grabe naman yan, kaya pala no, gumigilid yung mga ibon na ito. Ayan oh, tignan nyo. Lahat isda yan, kabayan, sa dami po nila. Kita nyo oh. Ang dami nila. Kaya hindi matiis ng mga ibon nito na mag-dive, sabay-sabay pa sila. Akala mo may paligsahan po ng diving. O tignan nyo, sabay-sabay pa. Sa dami ng isda, nasa gilid na, kabayan. Hey Manila Bay, I love the new Manila. Official po ng DENR, nag-check po sila kung ano po yung level ng coliform ng tubig. So lagi po natin nakikita sila na ganyan. Kaya itong lugar na ito, nagdi-dredge kasi mga kababayan. So medyo umitim yung tubig. Kanina malinaw ito. Ang daming mga ibon. Ayan o. Ang dami nila. So pagka ganyan mga kababayan, maraming isda silang nakakain. Yung mga ibon na yan, nagda-dive o, tignan nyo. So i-check din natin yung pinakailalim yan mga kababayan. Meron naman tayong camera. O, tignan nyo, ang dami nila. So dito napakaraming ibon din to. May seagull, may sir, ano nang level sir ng tubig? Hindi ko masagot sir eh. Sige. Sige sir, salamat. Ayan, hindi po sila pwedeng magbigay po ng detalye kabayan kung anong level na po yung tubig, yung coliform. So makikita nyo yung mga kumukulo na yan. Lahat isda yan kabayan, sa dami po nila. Kita nyo, ang dami nila. Kaya hindi matiis ng mga ibon nito na mag-dive, sabay-sabay pa sila. Akala mo may paligsahan po ng diving. O tignan nyo, sabay-sabay pa. Sa dami ng isda, nasa gilid na kabayan. Itong kulay itim na ito, puro isda ito. Akala ko yung lumot, hindi pala. Puro isda pala ito sir. Itong kulay itim na ito. Ang dami nila. O akala ko kanina mga kalat ito eh. O tignan natin. Hindi pala ito lumot. Mga isda pala lahat ito. Ang dami o mga similya ito ng isda. Sa dami nila. O tignan nyo. Kaya dinadive ng mga ibon natin hanggang doon. Akala ko kanina mga yung kulay itim na dumi, hindi pala, puro isda ito, sa dami. Lapitan ko kabayan papakita ko sa inyo kung gaano karami ito. Ang dami nila oh. Grabe naman yan, kaya pala gumigilid yung mga ibon na ito. Ayan oh, tignan nyo. Similya pala ng isda ito. Sige, papakita ko sa inyo kung gaano karami ito. Kaya pala, inuulit ko. O, tignan nyo, ang dami nila. Yung kulay itim na yan, puro isda yan. Puro similya yan. Akala ko kanina, kulay itim na burak. Hindi pala kakupo, umitim. Yung pala puro isda yan. Kaya pala itong makukulit na mga seagull na ito, gumigilid. Na yung boses ko, parang isa ng musika na nagpapasigla sa kanila. O tignan nyo, dive ng dive.
Kahit nandito ako, hindi sila mapigil. Tuwan-tuwa pa sila, akala mo. Sumasayaw sila dahil sa ganda ng boses ko. O tignan nyo, mga ibon na to. Parang ibon ko lang. Nasabi ng ibon, wow, don't touch my birdie. O tignan nyo, denive pa ng denive. Grabe naman ang mga ito. Makukulit lang mga ito. Mas makulit sa ibon ko ito. Sa dami nila, oh. Akala ko dumi kanina na kulay itim, yung pala similya ito ng mga isda na pagkarami-rami. Milyones ito. Baka bilyon pa nga ito hanggang dun, oh, kulay itim na puro isda yan, kabayan. Akala mo burak pero hindi. Isda pala ang mga yan. Ang dami nila, oh. Nakakatuwa lang ito mga kababayan na super dami na ng isda dito. Sabihin nyo na lang, peke ito. O yan ang yung mga barko. Yan ang Dolomite, malapit lang dito. Nandito yung mga building, harapan ng Rojas Boulevard. Tapos may magko-comment para lang may mema, may masabi lang. Sabihin niya, peke daw. Isubsub ko yung mukha mo dito pag sinabi mong peke ito. Ay, peace tayo nagjo-joke lang ako. Tignan nyo. Ang dami nila mga kababayan. Ang daming mga isda dito. Tignan nyo. Sabihin nyo peke ito. Nako, ikukuskus ko sa mga mukha nyo ito. Sabihin nyo peke na naman. Saan kami kukuha ng budget na lalagyan ng mga battery itong mga isdang ito? Ang mahal kaya ng Everready na long lasting. Tignan nyo, ang dami nila. Tignan nyo yan, yung mga kulay itim na yan. Mga isda yan. Ang dami-dami nila mga kababayan, hindi natin mabilang sa dami. Akala mo, sing dami ng populasyon natin, 100 million ang bilang. Tignan nyo. Puro isda mga kababayan. It's very beautiful. Beautiful dan nyo kabayan. Tignan mo. Hindi ba kayo natutuwa? Ang dami-dami Ang dami nila sabihin nyo na naman exaggerated ako. Totoo naman talaga. Napakarami Sobrang dami nila. Umitim na yung tubig sa dami. Tignan nyo. Ang dami nila dito. Super dami kabayan Kala mo similya talaga ito. Hindi. Nag-dive na siya ang dive do. Ito mga ang dami nila mga kababayan Ito mga similya ito ng ang dami nila. Naka-live ka ba? Kakatapos lang ng live ko Ayan sila mga kababayan Ang dami. Akala mo mga paru-paro o mga eroplano na drone na remote control Ang daming mga remote control na mga ibon na to. Sabay-sabay na lumipad. Sabay-sabay na may mga piloto na pinapalipad ang mga drone shot na ito. Tignan nyo. Tignan nyo, napakaraming ibon at isda.
Grabe yan ha. Oy, nag-dive pa oh. Ang laki ng isda na nakuha ng ibon. Grabe naman yan oh. Nakakatuwa ang mga ito. Nakakaingit ang mga ibon na ito. Mamaya ako na sumisid dito. O, tignan nyo, sabay-sabay pa eh. Ba't ganyan kayo? Nangiinggit kayo ha. O, tignan nyo mga ibon eh. Sabay-sabay na lumilipad. Grabe naman ang mga drone shot na ito. Mga drone na lumilipad na peke. O, tignan nyo. Ang dami. May talakitok, may tilapia. O, yan. Sa harapan ko pa eh. Lapit mo eh. Mamaya yung ibon ko na yung makuha mo.